Balak yulay mampagaway among ihalo black yulaya. Diay ni no gabay mga liw na halo black jalabat tamamura jad kindi Boss Joseph si Katuya sumanadlago janatan. No manaanap kayo halo black ta si Katuya maragpapangaliwan ta matibay so gawadadya. Natan at barangay Kasban. Lima kad sa may pagaway halo black si kaibag natan may eksperto ya gumagawa si Sir Ray. So tigito nyo magagawa halo black. 20 years. Aga, bayagla talagang eksperto kailan. Makapaaral kay mala siguro. Sumpah mga high school mga labat wala lang trabaho ra. Tatrabaho lara, makatulong lara. Boss Ray, taga Gabon. Tigare mixture to ya boss ay. Sakay siminto labaya. Katoy. Sansay Borto. Katoy lang karapilya. Ay uman. Pero si Ampay labat balot 75. 75 ya piraso. Aliwang komersyal. Talagang matibay wa. No komersyal 90 to 95 eh. Ay, ganon. Numanggawa ka manayay halo vlog, jad sa kaya simento, bali apatiran karitilya sa Borto. So, imix mutan ya mamidwan lipat. San natan karga amoy dwaran timbandanom, san mangireserba kay amay pambasa-basam. Basa-basaan na bala, no medyo maganda isa, no? Lagmat nayari may magamaga, nayari may kabasa. Kailangan, eksakto na ilay. Ito, may katamtaman sa basa to. Ang paghahalo ng halo vlog kasi ay talagang sa umpisa mano-mano dahil dyan nag-uumpisa lang ang negosyo kaya kailangan imano-mano para ma-exercise ang buto-buto. Bali dalawang paglilipat ang ginagawa sa paghahalo ng halo. Yung talagang kuhang-kuha mo ang matibay na timpla sa halo vlogs mo. Ang resulta ay talagang tiwala sa iyo mga customer mo dahil matibay ito. Kukunin mo talaga ang pinaka-the best na timpla para siguradong mabenta ito sa mga magiging customer mo. At quality. Unya so panaggaway halo black, balik karyaan mo taluran buwer, san mo kasumpal to, siksikan mo tanamaong, siksikan mo maong, pagpagpakan mo tayo burit tapo, san mo pantayan, san mo siksikan. San mo natan alalay, ya ipakalbo. Halo black la. Kaya moldian, wa? Moldian. Ya di 4. Ya 6, wa? Duarang karyo. Depende pa rin. Kargan. Yan ba? Sige na. Ugoy, bali-bali halo black kumusta eh? Kabayag kimo lang manggagawa yan sa halo black? Nabigla. Talagang expert kailan manggawa mo si Ren, wa? 9 years mo na. 9 years mo la. Manaya. Sa nagaw bigara masuno nakikiwal yung siminto eh, gagawin eh. Talura labat mo, depende no. Nagama ura patira. Apatira. Natanta mauran talura laban lawa. Diyan sa kaya sopo na siminto bigari nagawa tulan halo black eh. 25 ya pira sa labat. 75. Talagang kinsiri na duga-ruga laba sa timpla. Amay anawat at tunay wa. Agoy. Lala. Ang tulaming nga nyo, boss. Boyfriend Estrada. Tagay-ner kayo eh. Balani yung bunaw. Agoy. Manaya, taga-balani. So, gumagawa dyan. Bigito nyo lang. 30. Samplure anak nyo. Talura labat. Talura. Wala nang misis nyo eh. Hindi ta po. Commissioner wa. Makuli ka, boss wa. Kapag ito ka ng misis mo sa tan. Ano? Kunya, manaya. Talagang anusan mo. Alsan na ba yan? Kanya. Ay, babali lang yung mulong kalaunan. Ay, po. Hindi ka lang kulata. Hindi po, guna na yan. Yung mga ligaya hawbla, jalad kisban. Garantisado ang quality, no? Sa quality ta mamura ni. Okay. Kamagano tayo tulad ko. Magano? Kaagwanad si kayo namin. Natan, abanang ko may manager to ay gawa ay halo black si Boss Joseph Kalagiw.